ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud as in protection kang ata. Yan po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid sa upong antioxidant na nagkakatabang sa pagtaunin proteksyon. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. Siring man, mga tugang, pwede po na, pwede po niya to na mabawasan ang paghubag kayan. May bisyo ka man wala, mahilig ka man uminom uday, mas maray na isabay niya to ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright, nasa linya na po mga tugang si Doc Joey Bitito via Zoom. Mantan kita via Zoom man. Di pa po kita dyan sa studio kan DCGB. Mga tugang aramon ta daw ang gustong ika-share ni Doc Joey. Mga tugang sa tuya tabi na mga parantabay. Dili po sa tuya na programa. Sandali lang, try kong i-open ang sa kuya na camera. Yan. Ano tabi? Kumusta ang color ko tabi dyan mga yan, John? Ay madali lang ha. Madali lang tabi pa de. Dr. Widay ka maghiro tabi dyan at ayuson ko lang ang sa kuya digdi na mga kuan. Ayuson ko lang sa kuya digdi na mga gamit. Yan. Baka may dumaan pa rin ng babaeng maganda, mahirap na, may makita kang iba. Dr. Pani, magandang umaga, kumusta ka dyan? Magandang umaga, Pade, at kumusta ka dyan sa Singapore? Tayo naman po dito ay nasa mabuting kalagayan, medyo mainit nga lang po dito sa Pilipinas, lalo sa Albay. Kaya po ay mag-ingat ang ating mga kababayan sapagkat sa sobrang init, biglang uulan, marami pong mga karamdaman ang nangyayari. Kaya tayo po ay andito ngayon, nagpapasalamat sa inyo at for the first time ay tayo ay naka-Zoom. Makikita na ng ating mga kababayan ang ating mukha. Okay. Sige pa de, ano ang gusto nating i-share mula sa inyo sa ating mga kababayan at paano po pwedeng makatulong ang inyong produkto sa ating mga kababayan nanonood at nakikinig ngayon? Ngayon kasi Pade ay nasa news na po yan, ilang linggo na sa ibang bansa, sa ASEAN countries, bumabalik na naman yung panibagong problema, yung nangyari noong 2020 hanggang 2022. Kaya ang aking pong paniniwala, una sa Panginoon Diyos na may gawa ng langit at lupa ng buong mundo, ay magdasal tayo ng time kasi there's a saying that prayers can move mountains. Yes. At man po anong reliyon natin, naniniwala tayo na meron pong Panginoon Diyos na alam ang lahat, nagagawa ang lahat. Kaya prayer po. Number 2 po, dapat mag-ingat po tayo. Sapagkat sa pag-iingat, lalong-lalo na sa may edad na, katulad ko, nasa going 71. Ang problema dyan pa di kasi, karamihan sa mga may edad na 70 plus. Yung iba nga, wala pang 70. Halimbawa, nasa CR sa gabi, ay nadulas. Maniwala pa di, karamihan, nadulas. Katulad po ng aking kapatid na siya po ay nasa almost mga 90 ng edad, nadulas, ay hindi na actually, hindi po pala siya bumagsak sa kama. Bumagsak sa kama, pinooperahan ng oh my God. Pinasimento ng pamilya, ng mga anak. Then later on, wala rin nangyari. Then later on, pinalagyan ng titanium. Ay ako, kapatid lang naman ako. Hindi naman ako yung anak. Wala tayong magawa.
Oo. Yun na po ang dahilan. Malakas po siya. Wala pong mga maintenance. Doon lang po Okay. nag-umpisa Mhm. hanggang siya po yumao na. At siyempre, unexpected kasi ang lakas-lakas. Ano? So, marami pong marami pong tao na may edad na. Pag siya'y nadulas, Oo. bumagsak, Oo. iyan po ang dahilan. Lalo na Ay, sabihin, nako. operahan pa, may edad na po Totoo. yan eh. Mhm. Hindi na Mhm. po kaya ng kanyang katawan. Kaya, Oo. sa mga may edad na po, lalong-lalo na medyo malayo ang kanilang comfort room, Mhm. maglagay na po sila doon sa may tabi ng higaan ng Orinola. Para po, Mhm. hindi na po sila lalakad na malayo. Pagtayo lang, magagamit Opo. niya na. Kailangan po kasi practical ang tao. Mhm. Practicality. Yan po sa may mga may edad na po yan. At of course, mag-ingat sa pagkain. At ako po paniniwala, 99.99. Hindi ko sabihin na 100%. Opo. Sa mga katulad namin, kailangan na po talaga, it's a must na magkaroon po ng natural supplementation. Yan. Natural Okay. supplementation. Bakit po? Opo. Kasi po, ang katawan ng tao, lahat may edad na, humihina na ang aming naturalisa o yung tinatawag nating immune system. Mhm. So ngayon po, kaunti na lang po ang kinakain namin. Ako nga po, sa gabi, hindi na naman ako nag-rice kasi medyo bumibigat na naman po ang timbang natin. So, tinanggal ko Okay. naman po ang rice. Bibihira po sa amin nakakagawa dyan. Opo. Ako kasi, disiplinado ko ang buhay ko. Mhm. Kasi, ang goal ko, 140 years old sa mundong Grabe. ibabaw. Kailangan, para maabot ko yan, marami po akong gagawin sa buhay ko. Okay. Marami akong gagawin. Kailangan po magsakripisyo ako. Mhm. So, marami akong hindi ginagawa na makakasira sa katawan ko. At marami akong ginagawa para naman lumakas ang katawan ko para maabot ko yung 140 years old. So, ganun po talaga. Pero sabihin ng tao, mahirap. Ganun talaga sa mundong tama. ibabaw. Bakit Yes. ang mundong ibabaw madali? Yeah. Wala po Yeah. madali ngayon. Kahit nga po sa politika, nakita mo mga multi-billionaire, nagpakahirap nung kampanyahan. So, mahirap. Yeah. Natalo pa, dudong hirap, di ba? So, hindi po Okay. madali ang buhay sa mundong ibabaw. Pero gusto nating mabuhay. Opo. Gusto nating healthy. Ano ang gagawin mo? Siyempre, may gagawin ka. May gagawin tayo. So, ganun po talaga yan. Magsakripisyo tayo. Sabi ko, nagkakaedad na tayo. Dati, puro tayo kuripot. Ngayon bang may edad na tayo, kukuriputan pa natin ang buhay natin para mapalakas ang ating katawan? Oo. No. Karamihan po sa atin, reactive. Anong reactive? Pag may sakit na, saka gagawin ang lahat. But too late the hero. Katulad sa amin po, nako, ang daming pumupunta dito sa amin. Kawawa na, naubos na ang pera sa gamot, sa ospital. Itong ang isa, 51 years old lang na sa Kamalig, 61 sa Kamalig, matagal nang na-stroke. Halos naubos na, wala na, halos konting-konti lang pera. Ang kanyang hanap buhay ay ang kanyang misis ay yung nagbibinta ng sweet peanuts. Ngayon po, alam po ninyo, bumili lang muna ng good for 15 days. Wala pa hindi pa po naubos ang yung 15 days. Ito nang text ng kanyang asawa. May good news. Medyo nakakalakad. Kasi hindi po ito nakakalakad. Nakakalakad na siya pagpunta sa CR Ma'am. Kasahang katsat niya yung si Ma'am Len. Inaalalayan ko lang, dati nga po, wives pa ako. Siya parang naghugas ng pagdudumi lahat. Sa kanya, pag maghugas sa kanya, mismo nga nagahugas pag nagpop siya sa CR. Thank you sa amazing for nyo. Kaya ngayon po, nakakalakad na siya.
at nakakahukus na ng sarili niya. Ang problema, yung pambili. Kasi nga po, naubos na ang pera. Nakakalakaw na pagpunta sa CR. Alalay lang ako sa kanya. Ma'am, kanina doon siya. Thank you po, amazing po. Yun po. Ito po ay 15 days ang binili. Nasa 1 week pa lang po yan. Nakakalakad na. Yung isa naman po, si Mr. Avocado, multiple. Ang taas ng creatinine, pinapadialysis niya ayaw. Mayroong prostate, mayroong mataas ang uric acid. Yung uric acid, medyo doon po kami nahihirapan. Multiple po ang karamdaman. Noong sinamahan dito sa amin ng kanyang anak na teacher, ay hirap na hirap makalakad. Ngayon po siya lang mag-isa pumupunta sa amin. Marami po. Yung isa naman po, nakakatiter na kung saan sana. Hindi ma-determine ng doktor kung sa kidney o sa prostate. Dami ng test, pinapapunta pa sa Manila. Ngayon po, wala pang isang linggo, Madam Lynn, 6 days na wala na po yung catheter. So, ano po ba sa amin? Sasabihin ba, ano lang yan ni Doc Joey? Anak po, ang masasabi ko lang po, I'm going 71. Ako po yung ligasiya na kasi halos nakamtan ko na lang, nakamtan ko na po ang yung ang hindi ko mga inambisyon na naabot ko na. So ano pa ang aking gagawin sa mundong ibabaw? It's a legacy na makatulong ako sa napakaraming tao. Hindi pa ako pinalad sa politika ng 2019. In-invite ako 2022. Ngayon pong 2025, in-invite ako ng 2 politikong lumalaban sa pagkagobernador. I decline kasi nga po, hindi ko kaya. Ayaw ko kasing lalaban ako, magpakahirap ng kampanya pagkatapos matatalo. Ang wish ko sana, wala nang karampanyahan, manalo ako, gagawin ko ang lahat. Pero hindi ganun ang politika. Kaya dito po, sa amin, ginagawa namin ang lahat para matulungan. Yung iba dyan pa halos wala ng pera. Kasi ubos na. Kasi ang problema, kami ang last option. Last option na wala na, hindi na. Doon na lang tayo kay Doc Joey, wala na tayong pera, konting-konti na lang. Yung isa nga po dyan sa Kapitolyo, na umiihi na ng dugo. It's a miracle. Maniwala ko. Ang ginagawa ngayon, puro kwento. Maniwala kayo, pumunta na kayo kay Doc Joey. So ito po masasabi ko sa inyo. Ako po ay nabubuhay. Imposible naman baka sabihin naman ng tao, masyado na si Doc Joey ipokrito. Gusto ko pa rin namin kumita kasi marami rin tayo expenses. Pero ang aking iniisip, pinagdadasal natin yan, na lahat ng pumunta sa amin, as much as possible, ay magkaroon po ng magandang kalusugan. Magkaroon ng improvement doon sa kanilang dinaramdam for so many years. Hindi po kami networking, kami po direct selling lang. Ibig sabihin, pag sila po'y gumaling, may kwento nila sa kanilang pamilya, kamag-anak, kaibigan, kakilala, ay magpapasalamat na kami dyan. Kasi nga po ay alam po ninyo ang hirap ng buhay ngayon. Tama po dyan. Mayroon tayo mga politiko, meron tayong malasakit center, meron diyang ibang mga ahensyang tumutulong. Pero hindi naman po lahat hindi po naman lahat po ay nasasako. Ibig sabihin po, yung pong mga gamot, hindi naman libre. Yung pong pagkain, pamasahe ng pamilya, hindi libre. Kaya po, marami talaga sa ating mga kababayan ang hirap na dahil po sa dami pong karamdaman ngayon. Maniwala ka, sa dami pong karamdaman, yung iba dyan wala pang 50, may mga sakit na. Kasi nga po, bakit po? Ito na po ang aking analysis dyan. Number 1 po kasi ngayon, nakita mo pa biglang init, mamaya biglang ulan. Yes, No, yes. yung ating Change of environment. weather. Nagbabago ang panahon. Change of weather, Klima. grabe na ngayon. Wala na tayo, hindi mo na alam kung ano mangyayari throughout the day.
Kasi nga po, biglang init, mamaya biglang ulan. Change of weather, at may epekto po yan sa ating katawan. Number 2 po, ang mga pagkain natin ngayon, puro na chemical. Kaya po ako nagtatanim sa diyan sa Dorotea, pati dito sa atin sa Kabangan, na mga gulay. Punong-puno ako ng malunggay. Ngayon doon sa Dorotea, nagtanim din ako mga talbos ng kamote. Nagtanim din ako ng sitaw. Nakakain na rin ako. Ngayon nagtanim na ulit alugbate. Yung pong mga gulay na wala pong chemical. Kasi po, ang katawan natin, ayaw na ayaw po niya ng chemical. Ngayon, ang chemical po, sisirain ang ating mga cells. We have trillions of cells. Paano po itong mga chemicals nito mailalabas natin na hindi masyadong masira ang ating katawan? Kailangan mo maraming antioxidant. Ang antioxidant na naman na yan, ay mabuti kung parati kang kumakain ng mga prutas, ng mga antioxidant. Ikaw ba kumakain ng araw-araw? Ang problema naman sa mga prutas, may mga prutas naman na bombarded din ng pesticides. Kaya nga po ang katawan natin ay lagi yan na talaga nasa constant threat. Ibig sabihin, parati nanganganib ang ating katawan. So ano ang gagawin natin? So kaya nga po kami dito, merong Amazing 4 na 4 na klaseng kapsula na iyong pong mga chemical residue sa katawan natin, mailalabas natin. Kasi yung aming super antioxidant. Pagkatapos yung atin naman pong ibang doon sa 4 na yun, yung mga mahihinang cells natin dyan, yung mga damaged cells, napapalakas niya. So, kung may problema po, may solusyon. Ang problema sa karamihan sa ating mga kababayan, ang gusto nila, pag may problema, kailangan yung talagang hirap na. Ibig sabihin, yung hindi na kaya sa amin pupunta. At kung ang isa pang problema dyan pa pag sila namatian nila medyo maganda-ganda na, ihinto na ang pag-inom ng ating mga produkto. So hindi ko na naman po sila masisisi kasi yung iba talaga hirap na ubos na ang pera. Siyempre, pag hininto mo pa parang katulad yan pumunta tayo sa handaan, nakakumain tayo, napakasarap. Ang daming putahe, daming pagkain. May 10 kinain natin. Pwede yan ba pag uwi natin, 1 linggo hindi tayo kakain, pwede pa naman siguro, inom ka lang tayo ng tubig, pwede pa. Yes. Pero 1 buwan, hindi tayo kumain. Pwede pa kaya? Alagay ko kasi si Ninoy Aquino noon, 45 days ata siya nag-hunger strike o 55. Maaaring pwede pa. Pero 1 taon, hindi tayo kumain. Ano mangyayari sa atin? So palagay ko, may mangyayari na sa atin. So, ang sa amin po na Amazing 4 na galing sa Amerika, iyan po yung natural na mga pagkain. Combination, loaded po yan ng antioxidant, loaded po yan ng palakas ng katawan. Ito po yung combination po ng mga mushrooms, mga superfruits, mga berries na karamihan wala dito sa atin. Mga vegetables po na tulad ng malunggay. Sabihin natin, ay malunggay, sa atin ang dami. Pero kumakain ba tayo araw-araw ng malunggay? Hindi po. Andito yan sa ating produkto. Pagkatapos po, loaded din po yan ng mga, kasama rin po yan, nadagdagan din po namin yan ng mga herbs. Kasi po, yung gulay, hindi po herb yan. Yung iba kasi, pag sinabi herbal, pag herbal, herbs. Yung iba po, gulay, prutas, natural. So, natural, ng mga prutas, mga gulay, sinamahan namin ng herbs. Kaya yung sa amin pong combination ay natatangi. Kaya po, biruin mo, nag-iihi na ng dugo, takot na takot na, kasi hindi na kaya ng isang doktor niya, pinapunta sa isang espesyalista para magpa-biopsy. Takot na takot, kasi nga ang suspitsa na ang kanyang medical doctor ay meron pong prostate cancer. Ayun. Punta sa amin dito, pakainom, kasi inihi niya dugo. Pag ihi niya dugo, mapula ang kanyang ihi. Ang sakit, sobrang sakit. Pagkatapos, after na nakaihi, masakit din. So, hirap na siya. Pero yun mo yan, ang maganda doon pa din, nagdasal siya.
Opo. Lord, ituro mo sa amin kung sino makakatulong sa amin, sa akin, para ako'y gumaling. Kasi hirap na, hindi nakakatulog eh. Pero yun mo, ang usapan nila na mag-asawa, papunta sa isang ospital, pero pagdating niya sa harap namin, biglang pinahinto yung tricycle at Sasakyan, sa amin oo. pumunta. Pero kaya sinasabi ko pa lahat tayo magdasal ng taimtim. Di ba? If you are in, you have, tayo po'y may problemang hindi natin kayang arupin ang ating kaisipan, kailangan po magdasal po tayo ng taimtim. Kasi ang Panginoon Diyos, pag nagdadasal tayo ng taimtim, most likely po, andyan po sa atin, tutugunin tayo. Pumunta po sa amin, nagtaka yung asawa. Kala ko pupunta tayo sa hospital sa unahan. Eh, hindi, dito na tayo kay Doc Joey. Nung uminom po noon, maniwala kayo. Imposible po ito. Ako hindi makapaniwala eh. Ang andito lang yung aking assistant, si Miss Len. Tumatawag lang sa akin. No, ano ang gagawin? Pinainom niya na. Would you believe, wala pang 24 hours yung pag-ihi ng dugo na wala. Samantalang umihi ng dugo, weeks na. It's impossible. Kahit ako, hindi maniniwala. Kahit yung mga nakikinig dyan, maniwala. Karamihan po sa inyo hindi naniniwala. Pero iyan po ang katotohanan. So, mga imposible na naging posible dahil nga po, sabi ko, para sa kanila, bago natin inumin ito, ay magdasal po tayo. Lagi ko sinasabi, yung the power of God, na gamitin ang ating amazing power para tayo matulungan. O, hindi naman po kami networking. Direct selling lang tayo. Kaya po, yung natutulungan po namin dito, ang dami-dami po. Matagal na rin po kasi akong umiinom ng supplements. Siguro, umiinom ako mahigit ng 30 years. Ngayon lang ako nakakita ng produkto na talagang naiiba at talagang nakakatulong sa ating mga kabayan. Mga imposible, nakakateter. Ilang araw lang yung nakakateter? 6 days, natanggal na yung catheter. Pero yun po, samantalang ilang buwan na ito nakakateter, o 3 months na nakakateter. It's impossible. Umiihi ng dugo. Mataas ang creatinine. Itong na-stroke, ilang bang na-stroke na itong ilang taon na yon na pabalik-balik sa ospital na ubos ang pera. Wala pang ilang days din yun? Wala pang 15 days, di ba? Wala pang 15 days. So, marami po yan. Ang kailangan lang po, sabi ko nga, subukan nila within a month. Tama. Unang-una, magdasal. So, bumili na sila ng good for 1 month. Pagkatapos, ay yung pagkain ay yung mga pagkain ng mga gulay, prutas lang, isda. Tapos, magpasikat ng araw tuwing umaga. Pagkatapos maglalakad-lakad lang, kaunting lakad dyan po sa kanilang solar, sa kanilang paligid ng bahay, uminom na mga at least 8 glass of water at inom po ng tama ang ating amazing power at huwag na mag-worry, huwag na mag-isip ng problema. Maniwala tayo, mayroon pong magandang mangyayari sa ating mga kababayan. Kaya po mga kababayan ko, mahal ko po kayo, si Doc Joey Bitito. Sabi ko nga, 2 eleksyon na, hindi na tayo tumatakbo. Ang aking pong ay makatulong sa ating mga kababayan sapagkat I'm already going 71. Malakas na malakas pa. I'm very thankful to the Lord na binigyan tayo ng magandang kalusugan. Dati, sickly din tayo. Pero nung natagpuan ko mga supplements, ito po nakatulong sa akin. Kasi dati rin po ako, ay matagal din akong umiinom ng gamot. Matagal din po ako na-hospitalize na rin tayo dati. Pero noon, hindi rin ako naniniwala sa food supplements. Pero noong talagang siguro, talagang God's will, napilit ako ng aking kumpare na mag-attend ng seminar ng isang food supplement. Doon po nabuksan ko ang aking kaisipan. Kaya simula po noon, halos hindi na po ako umiinom ng gamot except nung ako po na-aksidente na kailangan magpa-hospital ka. Doon ako nabigyan ng antibiotics. Pero nga yung pain reliever,
ininom ko lang isang piraso lang. Hindi ko na inubos yung binigay sa akin na good for 15 days ata yon, sapagkat alam ko na itong mga gamot na ito may tundag sa ating katawan. Kaya kailangan po natin, katulad lang pare itong yung pain reliever. Ang akin po dyan, kahit mga doktor alam nila yan, kung kaya nila na tiisin ang pain, huwag sila inom ng inom. Yan. Okay, at lalong-lalo na marami sa ating mga kababayan na nag-self-medication. Dapat po pumunta kayo sa doktor, lalong-lalo na sa espesyalista, sapagkat pag ang gamot po, synthetic drugs, ininom ninyo yan, maniwala kayo. Lalong wala pong yung ginagawa ninyong self-medication, mayroon pong tundag yan sa ating katawan. Kaya po, kailangan ang isang tao, ito pong buhay natin, it's a gift from God, pangalagaan nating mabuti, sapagkat mahirap po magkasakit sa mga panahon ngayon. Dahil unang-una po ay pag nagkasakit tayo ay napiperwis yung ating katawan, mahina ang ating katawan, masakit kung ito ay mayroong mga sakit na talagang masakit sa ating katawan. Okay, pangalawa po dyan, magastos, mapiperwisyo tayo instead na magagawa natin sa ibang bagay. Siyempre, pag nagpapagamot ka, ang isipan natin ay oras natin mapupunta doon sa pagpapagamot. Kaya po, sa aking paniniwala, kasi nasa natural medicine tayo over 20 years, going 30 years na, ay kailangan po natin i-prioritize natin ang buhay natin. Kasi isa lang po ang buhay natin. Ito pong hanap buhay, ang negosyo, ang trabaho, ang kumita, ang kumain, yung yumaman, yung lahat na yan, yan po ay temporary. Pero kung ang buhay po natin ay healthy, ang buhay natin ay humaba tayo ng buhay, na-extend ang buhay natin sa mundong ibabaw, ito po ang napakaganda. At ang po dyan, nakakatulong tayo sa kapwa, wala tayong sinisira, wala tayong inaaway, ay ito po ang pinakamaganda na mangyari sa buhay natin. Kaya, ang payo ko lagi sa ating mga kababayan ay magdasal na magdasal sa aking Panginoon. Pangalawa po, yung ating pong paradigm sa buhay. Dati, tayo lagi na lang sa yumaman. Minsan nakakalimutan na natin ang ating buhay. I-prioritize muna natin ang buhay natin na tayo healthy. Healthy tayo. Sumunod dyan, makapagnegosyo natin, hanap buhay tayong umasinso, nakamta naman natin yung tugatog ng tagumpay. Ang last po dyan, iyong tumulong na tayo ng tumulong sa ating mga kababayan, sapagkat iyan po ang tinuro sa atin ng Panginoon. Di ba? Tumulong ng tumulong, lalong-lalo sa talagang kailangan ng tulong. Sapagkat hindi natin kayang we can give thanks to the Lord, hindi natin mababayaran ang ginagawa sa ating Panginoon ng ating Panginoon, ang ating buhay, ang ating kalusugan, ang ating success. Ang magagawa lang po natin para masuklian ng kaunti, hindi nga lahat, ang pagbigay niya sa atin ng buhay, ang pagbigay niya ng ma-reach natin mga dreams ay ang tumulong sa ating kapwa. At napakaganda po pa din, may kasabihan nga, mas magandang marami tayong kaibigan, marami tayong natutulungan, marami tayong naniniwala sa atin. Iwasan lang natin magkaroon ng kaaway. Kasi ang kaaway, problema. Ang kaaway, stress. Di ba? So, iyan po ang gusto natin sa atin ng ating Panginoon. Kaya ako naman po, sabi ko nga, andito na ang buhay ko. Kaya po, di ba pa noong last birthday ko, nagpatanim tayo ng malunggay, di ba? Kasi ang bawat birthday ko, ayaw ko na kasi maghanda. Ayaw ko na maghanda para sa buhay ko na para ba ako ang sentro. Last birthday, nagpa-contest tayo sa mga malunggay dito sa Albay, pero ang tumalima, hindi lahat kasi iniisip ng ating magkababayan, lamang itong mga barangay captain na tayo tatakbo.
Ako, bakit ako tatakbo? Buong probinsya aking pakontes. Hindi ko naman Yes. kayang tumakbo ng gobernador. Wala naman akong pera. Hindi naman ako iboboto. Boboto dyan, kakaunti lang. So, useless. So, napasobralian natin yan. Hindi ako tumakbo. Ngayon naman pong vertigo, hindi na rin ako maghahanda. Magbabalot lang po ako ng mga goods na ibibigay ko sa Bakakay. Yan. Doon sa mga talagang the poorest of the poor. Siguro, hindi ko naman kasi kaya pa ding mamigay ng libu-libong para sa libu-libong tao. Siguro daan-daan lang yan. At dahil nga po, sa aking paniniwala, instead na maghahanda ako, gagastos ako halimbawa ng 100,000, isang araw lang yan. Wala pang isang araw, ubos na. Pero kung mamigay ako halimbawa 10 kilong bigas at iba-iba pa dyan, sa isang pamilya baka abutin niya namang 1 linggo. At marami po ang makikinabang. So, iyan po ang aking gagawin. Itong August 19 tayo, going 71. Instead ng birthday akong magkakaroon ng kasiyahan dyan sa Dorotea Resort Spa, ang gagawin ko na lang, mamigay ng ito nga sabi ko, ito sana ang dapat gawin ng mga politiko. Yung mga naghihirap tapos ng eleksyon, mamigay sila na mamigay. Share nila ang kalang blessings, di ba? Kasi before election, ang dami pinamimigay. Ngayon, after election, kung talaga sila ay talaga nagmamahal sa ating mga kababayan. Pumunta sila doon sa mga mahirap na lugar. There are 720 barangays dito sa ating probinsya. Puntahan nila bawat barangay. May mga leaders naman sila dyan. Gusto nila pag birthday nila o pag Christmas or mamigay sila doon, di ba? Bigyan nila ng kalahating sakong mo sa iyong mga brethren, sa iyong mga kapatiran in my name, sa kanyang pangalan. Wala naman siya sabi na ilang billion bang pera mo? Wala. So iyan po ang aking masishare sa ating mga kababayan na kung tayo po ay nag-uumpisa, okay po yan, hanap buhay, pero huwag po natin pababayaan ang sarili natin. Nagpa-laboratory ka, sinabi ng iyong doktor, itong sakit mo, may diabetes ka na, kailangan po iwasan natin mga pagkain na maraming sugar, di ba? Yung rice mo, pwedeng kumain ka ng umaga medyo 1 cup, sa tanghali, may kalahati, sa gabi, halos wala na. Kasi kung ano yung pinapasok natin sa katawan, yun din po ang mangyari sa ating buhay. So usually po, ganun po yan. Hindi po ako naniniwala kasi na ang tao pag nagkakaedad, isipin niya na yung kanyang pupuntahan na malapit na. Hindi po malapit kasi sabi ko, si Methuselah 969 Ano ba meron noon? Anong na sa ngayon? Parehas lang, mundong ibabaw. Pero noon kasi iba ang buhay. Ngayon ibang-iba na. Kaya tayo bilang isang human being, pangalagaan ng ating katawan. Kasi isa lang po yan. Pag nagkamali tayo sa buhay natin, wala na pong balikan. Magkamali man tayo sa trabaho, may balikan. Magkamali man tayo sa negosyo, may pwede tayong umasin sumuli. Magkamali man tayo sa politika, pwede tayong makapag-rebound. Pero pag nagkamali tayo sa buhay, wala na po yan. Isa lang po, remember, isa lang po ang buhay natin. Kaya si Doc Joey dito, bilang iyong natural health educator, andito po para makatulong sa inyo. Heart to heart talk lang po. Wag na po yung iba dito pupunta sa atin parang hulihin pa, nagkakaroon sila mga isipan na mga negatibo, baka si Doc Joey ganyan. Ako po kasi going 71, 40 years ako sa Manila, doon po ako nahasa ng sobra-sobra. Kaya po, ang ginagawa ko, hindi po ninyo akala ninyo may gagawin ako mali, wala po. Ang ginagawa ko sa tama po yan at lagi po tayo nagdadasal. Kaya po, sa aking paniniwala, marami po, karamihan po na pumupunta sa atin ay nagkaroon ng magandang kalusugan. Dahil nga po, I'm a firm believer of prayer. So minsan iba pa nga dyan, pag nandito ako,
bago ko pa inumin po yan ang ating mga produkto, nagdadasal po muna kami. Sapagkat, ang kaisipan ko, na ang Panginoon Diyos ang nagbibigay ng lahat ng kabutihan sa atin. Kaya unahin po natin siya. So, ganun po ang aking hindi po yung, dahil po ako matagal na sa natural medicine, going 30 years na tayo, ako magaling, hindi po, wala po akong galing. It's coming from God, magaling, siya po ang nakakalam ng lahat, siya po tumutulong sa atin. Pangalawa po ang ating mga produkto, matagal na po yan since 2008, iyan po yung naaprubahan na, nag-umpisa kami, aprobado po ng FDA. Pero in 2008, 17 years, going 18 years na tayo. Kaya po ay ako ngayon, ang aming kumpanya ay talagang as much as possible matulungan silang lahat ang ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung may mga problema ang napakahirap. Especially nga pa marami ngayon may problema sa mataas ang creatinine. Problema sa kidney. Opo, okay. Pare, sandali lang at may mga tanong dito pero magko-commercial po muna tayo ha. Ilang minutos lang. Sige, Okay, pare. babalikan po kita. Thank you, pare. Magbabalik po mga tugang ang Radyo Klinika. Makalipas lang ka nagkaperang mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Figaro, Figaro, Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nagdadahog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Alright, balik kita din mga tugang sa satuyang programa with Doc Joey Bitito. Pwede may message po sa tuyang paradangog na taga Catanduanes, no? Sabi niya, Sir, huwag niyo na pong banggitin ang sakuyang pangaran, pero na salamat po, nadangog ko sa sinabi ni Doc Joey. Ang problema ko kasi, mahina po ang vowel movement ko. Sorry po sa mga nagbe-breakfast mo niyan. Nadangog ko kaya so sinabi ni Doc Joey na tungkol naman sa may problema sa prostate. Ano po ang advice niya? Medyo malayo po kami sa Catanduanes. Pwede. Number one po, sabi ko parati prayer, na pangalawa po, positive attitude na sa pagdadasal niya ay matulungan ng Panginoon. Pangatlo po, huwag na po siya kumain ng mga matitigas na pagkain, lalong-lalo na ang karne kasi mahina po ang kanyang bowel movement, ang kanyang naturalisa. Pang-apat po, kumain po siya ng mga gulay, yung mga may fiber, yung kangkong, di ba? Yung okra, magpapaano yan. Then mga prutas po. Ang prutas na maganda dyan, yung manggang hinog, kahit po yung pakwan, mga magaganda po yan. Uminom po siya ng maraming tubig, di ba? Uminom siya ng maraming tubig. Tapos of course, kasama rin yan ang walking exercise. At kung may extra money po siya, pwede naman po siya magpadala sa amin ng pera. Then, bigay po ang kailang pangalan, address. Ipapadala naman po namin yung produkto niya through GNT kasi medyo mura po ang bayad. So, yan naman po. Katulad nung isang araw, may nagpadala naman sa amin, taga Masbate. Hindi po siya makapunta sa amin. Kinausap lang ako. Kami sa text, sa chat. Ano ang gagawin? Kasi yung mother niya nakahiga na lang. Kasi napakataas ang uric acid. Kahit anong inom ng gamot, wala po nangyari. Kaya nagpadala sa amin ng pera, automatic pinadala namin ang produkto sa GNT. So kami po dito, hindi po kami scammer.
Na baka sabihin, oy, nagpadala Oo. ka ng pera kay Dr. Joey, baka hindi ipadala. Andito Yeah. po kami para po ay tulungan kayo kahit saan man kayo. At ang sabi ko nga sa inyo, ganito po yan, nagpadala kayo ng 5,000. Pag hindi namin pinadala ang produkto, hindi ninyo natanggap, babalik namin 10,000. Pero kung hindi namin pinadala ang produkto, kasi pag pinadala namin produkto, meron po kaming resibo galing sa GNP. Halimbawa, hindi sa inyo dumating, baka po mali yung address Standard. ninyo. Oo. Mali ang address ninyo. Hindi po kami ang may kasalanan. Pero Opo. pag natanggap namin ang ang pera, hindi namin pinadala ang produkto, nagkamali ang opisina, within a week, hindi namin ipadala yan, dodoblin po namin ang inyong binayad. Kasi Ayun. ngayon pa din talaga, medyo nakakatakot na kaya hirap, ano na po ako. Kasi ako po pa wala na Opo. tayo halos masyadong oras, so bumibili tayo parati online. Pero Ayun. bumili Oo. naman ako nung sa Wi-Fi, Inastos ko malaking pera. Mga may 5,000 ata yun, 8,000. Pagkatapos dumating sa akin, hindi naman Wi-Fi. Bumili rin ako ng packet Wi-Fi. Ganun din. 2 bilis na sunod. Anak ng patingga ko, ayaw ko na. Kaya ngayon, umuorder na ako pa din sa Lazada o sa Shopee. Kahit Mas paano, madali. karante. Pero Yeah. sa online talaga, marami na ngayong scammer. Kami po naman, sabi ko pa din, 17 going 18 years na. Si Doc Joey ba, mag-i-scam pa ng 5,000, 10,000, Oo. yung ating contest last year, hindi ko na sasabihin, baka sabihin nagyayabang tayo. Dito po kami, yan po alam ng Panginoon Diyos, para makatulong, hindi po kami para kunin ang pera ng ating mga kababayan para sa amin pong pansarili. Hindi po yan. Hindi ko po yan nasa aking sistema. Ang sa akin, ako gumagawa ng tama. Kung sila ay gumagawa ng masama sa akin, bahala sila sa Panginoon. Pero ako mismo, ayaw na ayaw ko gumawa ng masama, na kumuha ng pera kahit piso sa kapwa para gamitin ko sa buhay ko. Sapagkat hindi po yan nasa sistema ng buhay ko. Ayun. Sapagkat alam ko kung ako'y kakain, gagastos ng pagkain o para sa buhay ko, dapat yung pinaghirapan natin, dapat po legal na legal. Kaya nga Ayun. po, sabi ko nga, siguro kaya ayaw ng Panginoon Diyos na ako mapunta sa politika, kasi alam mo naman sa mga imposible dyan, ay baka mapunta sa sistema ko, magkamali ako sa aking prinsipyo sa buhay. Iyon, opo. Sabi ng nag-chat sa atin sa Messenger, good morning po Sir Henry. Pakisabi po kay Doc Joey, natulungan niya po yung anak ko sa problema sa kidney. Ay wow. Matagal na po, maglilimang taon na. Itanong ko lang po ngayon kung ano po ang mga ito, kasi hindi na po nagme-maintain ng kanyang gamot at ng kanyang food supplement na iniinom. Ano po ang advice niya? Pwede kayang bumalik yung kidney problem ng anak ko, Doc Joey? Oo, kasi nga po yan, paano babalik po yan? Halimbawa, uminom ng food supplements, gumaling na. Opo. Okay. Ang problema po kasi, number 1, ay kumakain na naman ng bawal. Oo. Kung may bisyo, lalo na kung may bisyo. Opo. Pangatlo, na-stress po yan. Pang-apat, Yan. as we age, sumihin ang ating katawan. So, kailangan bumalik siya kung saan mo ang food supplement siya natulungan, bumalik siya doon, o sabihin, ako po'y gumaling na, kasi bibigyan na lang po yan ng maintenance. Para po ba yung maintenance drugs? Mayroong diabetes ang pasyente, kahit po yan gumagaling na, tuloy-tuloy po yung pinapamaintain. Ang pagkakaiba sa amin, yung maintenance drugs, may chemical risk po yan. Sa amin, 100% natural. Ibig sabihin, walang chemical risk yun. Kaya much safer. Kaya nga po, sa mga supplements, hindi mo kailangan na medical doctor. Pag natural, 100% natural, doon lang po sa kumpanya nakakalam yan, kung paano yan ipapainumin, anong gagawin dyan, para po matulungan ang pasyente. Kasi yun nga po pagkakamali, natulungan na, maling yung kidney, bigla na lang stop. Marami gumakain na naman ng bawal, na-stress na naman, kung may bisyo pa, as we age pa, malamang po babalik yan.
Mas maganda po yung mag-maintain na lang kasi konti lang naman ang gagastusin eh. Katulad po sa amin, nag-maintain na limbawa sa kidney. Ang gaganda sa amin, hindi lang po sa kidney, pati sa puso, pati sa diabetes, pati po Ayun. sa lahat ng katawan. Kasi ang sa amin po ay overall, pangkalahatan, nutrition para sa trillions of cells. Kaya nga po, yung mata, halimbawa, katulad ko 71, pwede kong nababasa ko kahit mga malalayo. Di ba? Nagkakaroon lang ako ng reading glass. Kasi nga po yung reading glass ay pag mayroon tayong reading glass, mas maganda ang mga litra at madali kong mabasa. Pero po, yung tao mismo, nakikita ko po yan. Kahit medyo malayo, nababasa ko po yan. Kasi nga po, yung aking iniinom ng mga supplements, pangkalahatan. Pati sa mata, pati sa memory, pati sa prostate, pati sa liver, lahat po ng organs natin natutulungan. Kaya hindi lang po yung kidney. Sabihin ng iba, ay naku, gastos lang yan. Remember, ang amazing po ng Miracle Health Corporation, pangkalahatan. Kaya kung mayroon silang 5 karamdaman, ay nauna yung isa, mamaya 2 na natulungan, mamaya 3, hanggang 5, at iba pa natutulungan na. Kaya wala po ditong tapon sa atin. Ibig sabihin, natutulungan lahat ng ating amazing for lahat ng mga cells natin para po tayo magkaroon ng kalusog. Kasi pag ininto niya yan, baka po yung later magkaroon na siya ng diabetes. Mamaya, magkaroon na siya ng high blood. Maaaring yung kidney, hindi pa. Pero ibang karamdaman, maaaring mangyari po yan. Kaya po sa mga natutulungan natin, bumalik po kayo. Dok, ang pera ko lang na kaya sa isang araw 50 pesos. Wala na akong para to maintain. O di, pag-usapan natin 50 pesos mo a day para ma-maintain ang iyong kalusugan para maiwasan po yung mabibigat na problema. Kasi mahirap po magkasakit eh. Mahirap po igambol natin, isugal natin ang buhay natin. Opo. Sabi ni Adel Brosa ng Sorsogon City. Yun. Salamat po ngayon. Nanonood ako ngayon. Itanong ko lang po, liver friendly po yan na produkto ni Doc Joey? Yes po, liver friendly, eyes friendly, kidney friendly, heart friendly. Lahat po friendly ang ating produkto na galing po Pati sa si Doc Foreign Joey, USA. pati si Doc Joey, napaka-friendly niyan. Diba? Ano po tayo? Kasi nga ako pa din, ayaw ko ng kaaway. Gusto ko billions of people, kaibigan natin. Kasi halimbawa, si Pading Henry maging multi-billionaire. Nagkita kami sa mall. O Pading, magkape muna tayo kasi wala naman ako masyadong pupuntahan. Dahil nga kaibigan ko, kumpare ko, pwede ako magpakape. Kung hindi ako kilala, foreigner, trillionaire yan. Gusto kong magkape, wala naman akong pera. Hindi ko pwede. Ano na yung foreigner? Who are you? Why are you approaching me, di ba? Kasi hindi ko kakilala. Ako pa din, sa totoo lang, gusto ko lang kung kakilala, kaibigan, maging super rich. Kasi nga, kaibigan mo eh. Di ba? Gusto ko kayo umasinso lahat. Kasi nga, kaibigan ko. So, dapat ganun po ang ating prinsipyo sa buhay. Huwag tayo mainggit sa ating kapwa. Ang importante, lahat ay happy. Yes. Okay. Padi, salamat na marami video kapos na tayo sa oras. Ano po ang sa ating mensahe sa ating mga kababayan tabi na nakikinig at nanonood ngayon? Go ahead po. Okay, ito lang po pa galing kay Mr. Alberto. Good evening po, Dr. Last week po nag-ACG po ako dahil konti kung galaw-galaw, humihingal na ako. Sabi ng doktor, positive na meron akong sakit sa puso. And then, niresitahan ako ng inobserban ako 1 week. Pero hanggang ngayon, walang pagbabago. Matindi ang hingal ko. Dr. Joey, anong produkto po ang mahusay sa sakit sa puso? Si Bert Petong Sorsogon. So ito po mga lahat pong yan, may problema ka man sa puso o saan, ay matutulungan po kayo ng ating amazing for galing sa Florida, USA. At ang aking mensahe po sa ating mga kababayan, huwag na po nating hintayin na lumuba ang ating karamdaman. Kung kayo po nagme-maintain sa anuman pong sakit ninyo sa diabetes, man, high blood, kung anong cholesterol, whatever,
kung hindi pa kayo gumagaling, uminom na kayo ng limbawa, 1 year, hindi pa kayo gumagaling, subukan po ninyo ang Amazing 4. Ito po kasi pwedeng i-complement. Ibig sabihin po nutrition. Sa aming nutrition para matulungan ang ating mga cells sa katawan para po ito ay mag-mature, para ito maging healthy, para po ito magampanan ang kanilang trabaho sa ating katawan. Kung sa puso, magampanan ng puso, yung pagtibok niya para po sa cardiovascular ay maganda ang ating katawan. So yan po ang ginagawa ng ating Amazing 4, itong ating mga natural mga pagkain na galing sa Florida, USA. Huwag na po nating hintayin. Pumunta na po kayo dito sa amin. Pabigyan namin kayo ng advice. Libre naman po ang advice namin sa inyo. Kaya ang amin pong opisina nasa harap lang po tayo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Malapit po dito sa Barrientos. Yung ating pong bagong mayor dyan po nakatira. Halos sa kaharap lang po kami dyan. Ang baba po namin ay glass. Ang door, green building po yan hanggang sa taas. Ay bukas po kami Monday to Saturday from 8 to 12, 8 to 6:30 PM Monday to Saturday. At meron kami pa na upcoming event sa Dorotea Resort Spa. Imbitado ko po kayo lahat. Ang singing sensation ng Albay, si Miss Juliana, ay kapapasapalabang bilang lead passer po siya, kapapasapalang ay siya po ang ating singer this coming June 14 from 7:30 to 11. 20 songs po yan dyan sa Dorotea Resort Spa, locate Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. Ang ticket po ay pwede nilang mabili dito sa Dorotea Resort Spa at dito po sa ating opisina ng Miracle booking office natin dito sa Miracle Corporation, dito po sa DGB Eatery, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Ang ticket po 250 pesos. Makakapasok kayo, makakapanood ng 20 songs ni Miss Juliana at maka-free swimming. Ngayon, pag 550 pesos naman po, mayroon na kayong entrance, libre, free swimming, yung 20 songs si Miss Juliana at mayroon silang 4 na SMB. Pero kung sila po kukuha ng kwarto, ng room accommodation na fully air condition po yan, lahat po yan ay libre na for 2,000 pesos lang at meron po silang 2 SMB. So lahat po ay mabibigyan natin ng magandang recreation, singing at future teacher kasi nga po siya nakapasa na this coming June 14, 2025 at 7:30 PM dyan po sa Dorotea Resort Spa, locate Barangay Kaugutan, Bakakay, Albay. So ticket ay available po dito sa amin, dito po sa Cabangan West at dyan po sa Dorotea Resort Spa. At ang aking pong contact number 0917-853-8933 and 0910-4482-598. Maraming salamat pa din. Mabuhay ka, mabuhay ang PBND-CGB at ma-enjoy ka po dyan sa Singapore at mag-ingat po tayo. God bless. Okay, thank you so much, pare. Bye-bye. Ingat, tabi. Ingat. Thank you so much. Bye-bye. Alright. Yan po, mga tugang si Doc Joey Betito. Ang satuyang resource person mo niya na pagkaaga din po sa satuyang programang Radyo Klinika live from Singapore. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat. Kansa ng pagkantaway. Goodbye. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ganyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan mo sa liwat sa masunod na Sabado ang Radyo Klinika sa